everyone! Welcome back to my channel! So for today's video, unbox lang naman tayo guys ng nabili kong shoes sa online. So itong nabili ko guys na shoes ay mula sa Foot Locker USA. So ayun, actually ngayon lang ako nag-order ng via online kasi pag bumibili kasi ako guys ng gamit, gusto ko is nahahawakan ko mismo. So baka natatakot akong mabudol or something. Parang yung mga ganong incident. So mag-start na tayong mag-unbox. Unbox na natin ito guys. Usually kasi yung ko 40 or 41, something like that. So yung last time na nabili kong H&M, 41 yung size. So ito yung salawin niya. Ito naman yung description. Wow! Diba? Ang ganda. So, itong Adidas na to is tubular dust. Yan. So, tikman natin. Ito na siya guys. Yan. Wow! Diba? So, a combination of orange and white. So, maganda to. Okay. Actually guys, sale lang to. Amazing! 40%. Wow! Diba? Ganitong hanash. So, try natin isuot. Tcharam! Amazing! Ay, sarap sa paa. Sana all. Diba? Sana all. So, eto na guys. Yun lang naman ang ating for today's video. So, maraming salamat guys sa panonood ng aking vlog. See you again in my next vlog. Bye-bye!